For today's video, magluluto naman ako ng chicken makloba. So, meron akong one chicken. I cut it small pieces, onion, garlic, turmeric, curry powder, maji, black pepper, black lemon powder, tomato, green chili leaf, eggplant, kusa, bell pepper, onion, potato, carrots, and yung washed rice, tomato paste, oils, and salt. So, I will start. Saute the onion and the garlic with the hot oil. Yan. hanggang uh, a little bit golden brown at lumabas yung bango ng onion and the garlic and then all together na yung mga spices continue sute para may spread at continue na rin na maluto yung garlic at saka yung onion Yan. and then nalagay ako ng um, tomato na I cut the small pieces susutin natin hanggang maluto ng konti Then, next, all together na rin yung chicken. Ayan, igigisa ko muna. Ilalaga ko hanggang uh, 40 to 45 minutes hanggang lumambot siya. Ayan, ganyan lang yung way sa pagluluto ko yung uh, chicken makloba. Ilalaga ko muna yung chicken para lumambot kasi yun ang request nila. Ayan, ganyan lang. And then, nalagay ko na rin ng a little bit tomato paste kasi... Gusto nila is a little bit red rice. Pwede naman yung pag-yellow naman yung rice is medyo marami-rami po yung turmeric. And then white rice, pwede ni naman yun ah, kunti lang na turmeric lalagay. Then nalagay ako ng tubig, yung tama lang sa paglaga ko sa chicken at saka rice mamaya. Ayan. So maglaganin ako ng little bit salt, yung tama lang sa lasa ng aking sabaw sa paglaga ng chicken. And then, while po nilalaga ko yung chicken, prinito ko na rin yung potato, carrots, kusa, bell pepper, green chili, and then the onion. Yung uh, tomato lang, hindi ko yan prinay. I-fry ko yan ng a little bit golden brown. Yan Yun So, yung yan yung aking uh, way or technique uh, sa pagluluto ng makloba. O pwede naman yung iba kasi directly na nilalagay nila sa pot yung uh, eggplant, mga vegetable nila, all together na chicken. Ganon. Or minsan naman, purnay nila, and then you fry a little bit yung chicken directly din sa pot. Ganon na. So, ito yung akong gusto kong way naman sa pagluluto. So, maraming way or technique sa pagluluto ng makloba kanya-kanya na lang yung style o paraan. So, ito, dito ako nasisihan at dito ako nasasarapan sa ginagawa, ginawa ko. Ayan. So, para din siyang, ano na din, para siyang din, uh, ano, yung chicken biryani style. Ayan. Saglit lang yung pagluto ko dyan, yung onion, ganyan lang. Yan, di ba? Pat, lahat ng vegetable ko dyan na. Uh, Pernay ko na. Habang niluluto ko yung aking uh, uh, chicken napaka chicken. Napakasimple. Ayan, ganyan lang, di ba? And then, na naluto na. Yan ko na nililaga yung rice. Ayan. Hanggang uh, maluto. then, suti na rin yung onion and the garlic. Kasi, ipa-finalize ko na. Yan, konti lang naman. Then, altogether din yung uh, mga seasonings ko, spices, konti lang. Para naman magkalasa yung uh, sa ilalim ng aking uh, pot, yung mga vegetable ko. Kasi, pinanay ko muna kasi. Yan. lang kailangan mix, mix natin mabuti para may spread po yon, yung, uh, si yung spices. Then, naglagay ako ng uh, sabaw nung kanina yung pinaglagaan ko sa Chicken para naman may lasa at tatama lang yung alat or yung sauce niya sa ilalim. And lahat na. Sinalansan ko na dyan yung mga frunay kong vegetable. Yan lang naman yung style ko sa pagluluto ng makloba. Sa tingin nyo is ma mahirap para sa akin madali. At uh, dit mas harap siya kasi may malasa na sa ilalim yung rice ko is may lasa na rin. Ganon. Gusto ko kasi maliban yung pinaka uh, ano yung sa ilalim ng pot, yung mga seasonings ko dyan may lasa. Pati na rin yung rice. Kaya kung saan ko nilaga yung chicken, doon ko rin nilaga yung rice. Ganon lang. As in, simply lang. Diba? Para lang naman siyang uh, chicken biryani style. Wala lang akong cauliflower kasi sa makloban, meron siyang cauliflower. Ayan. Half cook lang yung rice ko dyan. Hindi siya totally luto pa. Diyan ko na kasi iluluto mabuti. Ayan. Little bit ano lang siya. Parang brown mist lang style ng kanin ko. Ayan. Diyan ko na iluluto. As in malinang mahina lang yung apoy para hindi siya masunog. Ganyan lang guys yung pagluluto ko, di ba? Napaka-simple. And then nilagay ko na sa takata or sa thermos ng kanin para hindi siya lumamig kasi mamaya pa sila kakain. Napaka-simple, di ba? Masarap na yung kanin pati na rin po yung nasa ilalim. Hindi ko na upside down na maklob yung ginawa ko. Thank you for watching. It.